My delish. Oh, ayan. Kung gusto nyo rin mag-order, pwede nyo silang kontakin. Kung kakailanganin ko ang tulong ng aking father. I think it's so hard. Nagbenta sa akin ang nag-box dito. Ang hirap. Okay, one down. Makapag-cheat mo. Niya ka no? Ate! Oh. One. My baby, my treasure. May gagawin ako dito sa ano niya. Dito sa kayo. Gagawa ako ng paglagyan ko ng cake. Lang, lalaki pala. Kita, boy? Diba? Sige nga. Maganda niya. Maractor. Sasak natin. Ayan. Ayan na. D10G. D10G. Rated capacity niya is 10 liters. Voltage niya is 220. So, hindi natin kailangan ng transformer. Rated frequency, 16 Hz. 60 Hz. Tapos yung input, rated input niya, 600 watts. Protective grade, IPX1, serial number. Sorry, legit po siya, may serial number. And then, ito yung on-off niya. Every time doon na ililipat mo ito, kailangan i-off mo. Okay? Para hindi siya masira. Yung time is less than 15 minutes. So, hindi siya pwedeng masobrahan. Ito naman, working time is less than 20 minutes. And yung isa, yung dough hook niya, working time is less than 30 minutes. Hugasan muna natin to. Ayan, hugasan. Ayan, meron siyang ganyan. So, ipapasok mo yun doon. Ayan, guys. At dito rin sa kabila, meron din. Ayan. Pero problema ko, yung isa yung binigay niya. So, hindi siya mag-match. Hindi ka naman sila. Pero hindi ka mag-match. Ayun. Kasi niya tumataas to. Pagpababa, B. Pababa, ayun. Okay. Nilagyan nila ng grease. Ayun, may grasa, oh. Okay, so, tara, gamitin natin. Okay. Hugasan na natin to, then gamitin na natin. So, hindi pa siya nagamit. So, ayan po yung mixture natin. Okay, as natin. Ayan. Alis na.
So, yun yung outcome. Ayan. Hindi siya nakakutang. Iwanan natin pagsagsakan na pagsak. Uy, kanina. Nagriga mo. Wala hangad ka dito sa kanilang. Nabayag nga dito. Ops, ops na na eh. Dira mo dira. Ayan. Saka natin i-on. Kung okay na. So guys, tama lang na dalawa yung kunin yung bowl. Kasi ito para dun sa meringue. Yun, isa para dun sa egg yolk mixture nyo. Kapag chiffon yung ginagawa nyong cake nyo. Okay? So, medyo nakakatakot siyang gamitin. Kasi, pag pumalpak ka ng isa, palpak na lahat. Saka medyo hassle yung pagtanggal ng icing dito. Dito sa whisk. Kailangan mo ng spatula para gawin yun.